Ah, juicy. Masarap parang manok. Iya, sige pa. Sana maulit pa. Uy.
tinibaga mo rabbit. Anto yung lasa to? Masami. Diba ka? Masami. Masami. Anto yung tinibaga mo rabbit. Anto yung lasa to? Masami. Masami. Rated 1 to 10. Anto yung tinibaga yung rabbit. Anong masasabi nyo sa lasa ng rabbit? Masarap parang manok. Yeah. Sige pa eh. Sana maulit pa. Uy! Sulit. Kaya anong masasabi mo sa lasa ng rabbit? Sarap pa. Masarap. Uy, masarap. Anong masasabi nyo sa lasa ng rabbit? Alright. Sarap. Masarap. Malinamnam. Lagi pa sa ano nitong manok. Solid. Oo nga to. Geng, geng. Yeah.